Good morning! Happy Sunday, guys! Hindi na ako nakapagpalit kagabi. Oh. Sobrang antok yun ah. Pero nag-ano pa rin ako, syempre. Naghilamos pa rin ako. After ko maghilamos at maglagay-lagay ng mga cream sa mukha, sabi ko, higa-higa muna ako. Mamaya na ako magbibihis. Kasi nag-edit ako agad ng vlog kahapon eh. Ayun, higa-higa ako na tuluyan. Yan ang sinasabi ko eh. Ituloy-tuloy na minsan yung paghila mo sa pagbihis. Kasi pag mga ganyan na pamaya-maya eh, natutuluyan bigla. Anyway, wala namang ano, okay lang naman yun. Magandang umaga. Gising na si Chris. Nauna na lumabas. Tapos bit-bit na agad niya yung mga books niya, excited. And then pagbalik niya, kinis ako and hindaw na, thanks, mommy. Nakakatawa. Ayun, and then napanood ko yung vlog ni Sis Asia, yung Aisha, yung about, yung recent vlog niya, yung haul niya, and then nabanggit niya about sa gadgets, diba? So, yun nga din, iwasan ko talaga kay Chris, kaya binibilang ko siya ng mga books na ganyan para yung attention niya ma-divert. Kasi kapag walang mga bagong books, ganun, more on ano siya, gadget siya, lalo't may sariling cellphone, and then TV nga sa baba na ikinood. Kaso yun, although yung ano niya, yung iPad niya is talaga confiscated na sa kanya, kaso di ko matiis yung old cellphone ko na pinagamit ko sa kanya. So doon din naman nakakaawa din kasi, pero talagang tinatry ko guys na kung masyado siya mag-gadget, and weekend lang talaga kapag walang pasok. So ayun lang, magandang umaga. Ano ba gagawin ko today? Pahinga? Hindi, kasi patulogin ko lang ng konti si daddy, and then siguro before lunch punta na kami sa kanila kasi ilang weeks na naman namin hindi napapasyalan sila mami doon. Kaya yun lang, and ilabas ko na yung mga pinamili ko. Ay, kagabi ko pa pala na ilabas ito, mga dehumidifier lang. Ang bango nung anong bagong dehumidifier na na may scent. Bango. Ayan nga. Yung ano ba to? Pomegranate ba to? Paradise scent. Para siyang citrus na. Ang bango niya. Parang hotel. Sabi nga ni daddy. Kasi binuksan ko yung isa. Amoy hotel. Yung pag-enter niya sa mga kwarto ng mga hotel. Ganun yung amoy. Ang bango. Wala pala. Selyado pala ito. Dito yung yung nakabukas na. Ayan. Nasa likod ng kanyang desk. Ayan. Tingnan natin. Lagyan ko din siya ng date. Saan yung date? Ayan. Kasi mabilis mapuno. Grabe. Nagiging kagad. Napupuno agad ng tubig. Kaya, ayan. So, tingnan natin kung ilang linggo bago maano yung tubig niya. Tapos sabi din ni Sis Nins na may daw yan, may refill. So, di ko muna tapon yung mga dati dyan. Kung makakahanap ako ng refill sa Daiso. Tingnan ko. Mas mura daw eh. So, yun lang naman guys. Mga pinamili namin kahapon. Yung map. Yung handle ng map. Tapos, mga liquids. And then, this one. Kasi, ano ba tawag doon? Sa mga basta pang ng hair, mga dumi-dumi para hindi nababara yung mga down spout, yung mga yun. Almusal tayo guys. Yung tira ko kagabing binili ko kahapon sa SM na sushi. Yun, sayang eh. Nakalahati ko lang. Pwede pa naman. Tapos Milo. Habang binabantayan ko si Miguel nagpapadede. Kasi tinanggal ko muna yung yung diaper niya. Tatakpan kasi yung half ng meme niya eh. After magdede ng mga bebes, balik ko yung diaper niya at kalat-kalat pa rin yung niya. Dugo-dugo niya. Doon tayo. Tapos bababa na ako at dumating pala kahapon yung supply ng mga parinda ko. So, ayan, may bagong supply na naman, and magdidikit ng stickers, mga ganun lang.
gagawin ko muna habang tulog kasi Friday. Lunch tayo. Pagod na mga estudyante ko. Mga nag-review yan eh. So, pinapagawa ko sila ng reviewer ni Chris. Ito, maghapon to ngayong Naglalakad ng tuta. Gila mo sa tuta. Ugol ba yung maghapon ka ngayong magre-review. Ayun lang, bumili lang ako sa labas ng ginataang. Uy, masarap to. Ano ba to? Puso. Tapos umuwi ako sa baba ng palaya. Nomi. Tapos si Froggy pumunta sa Pasig. Siya na lang pinapunta ko at kailangan ko ang reviewin ko si Chris. Lapit na yung monthly exam nila. 28 tsaka 29. Kailan yung 28? Friday. Grabe ka. Anong bukas ay rush. 25 pa lang. 25 pa lang bukas. Ayun. Kaya siya na lang pinano ko. Sabi ko na lang punta doon sa inyo. Kasi bibisitahin lang naman yung parents eh. Sabi mo busy ako. Alam naman nila din. Kaya yun, kain tayo. Nakalabas yung isang tuta. Oy! Betlog, halika dito. Halika dito. Maggie, ubusin mo na yung Maggie. Grot na. Yung Maggie yan. May yan, may gamot yan eh. Huwag mong yan. Nare-refresh tong dalawa sa sa mga pinag-aralan nila ng ha? Sumakit ulo mo? Grabe. Bakit anong subject yung inano mo? Science tsaka Philippines. Oo. Kaya mo yan. Kasi mga may na-get sa sa English eh. Ano po yung ibang lesson nila? Tapos may NCR pala tayo. Alam ko kasi susunod NCR tayo. Metro Manila is NCR, National Capital Region. May 8 may 8 ba? Tama ba? Ay, nakalimutan ko 8 eh. Ewan ko kung ilang city sa NCR. Metro Manila. May yung region 4, yun? Yung isa, hindi yung pangalawa. Ewan, ano ba yung rayon ko? Mamaya tayo mag-review. Ayun. Gandang tanghali! Tinanghali na ng start ng vlog, guys. Nag-prepare kasi kami ng mga for shipping. Tapos pumunta ako sa school ni Chris. Ako nag-tuition ako. At hinatira ko na rin siya ng lunch. Ayun. Medyo puyat ang lola niyo at kagabi. Nantay ko si Froggy. Galing siya sana sa Pasig na, diba? Hindi kami nagkaintindihan ng Hindi kami nagkaintindihan kagabi. Kala ko nagpapaantay na kaya nagising ako, antayin ko siya. Yung pala pwede na umalis. Ang tanga lang yun. Ayun po yan tuloy. Anyway, lunch na. And nandito si Madir. Hi, Ma. Nagtutupi ng lampin yan, Grabe ba? Lampin. Basahan lang to. Basahan. Grabe yung basahan yun. Ang bango eh, no? Pre. Pwede pa muna sa pawis yan. O, joke mo, Basa sa kamay. Hi, Chuboy! Hello! Hello, Chuboy! Kakulay mo yung floor natin, Bamba. Ha? Hindi mabaho yung... Pero si Japong kanina pa yan eh, oh. Kumana, di pa kayo... Iiyak. Ano mo na daw siya? Subuan mo namin. Sayang ay nakasunod na ko na patutupan ko. Kadiri siya. Anytime pala mag-ano na si Mika eh. Mamumulsit na. Hi, Mek. Ayoko. Lalabas na si Lucia. Kaya nag-aantay na lang. Kasi Lucy! pinapababa na lang yung niya. Kasi mataas pa eh. Kaya inaano na lang. Naggano na siya dito. Nagdoon? Ano ba tawag yun, Ma? Yung naglagay dito? Bagkis. Nagbigkis na siya para bumaba si Lucia. Likot daw. Ano walang ganap guys? Hindi ako nakatabulo. Tapos, after lunch punta naman kami sa Pasig. Mag-aatid lang kami ng fruits sa parents ni Froggy. Wala lang.
magpapaship na rin ako sa, sa LBC. Kasama na dyan, Meg, yung LBC. Ayun lang ang ano ngayon. And let's check kung ano ang lunch for today. Luto ni Mama. Pinapunta ni Buntis para lang magluto ng lunch. Ooh, yummers! Ginataang, ano to, Chen? Tulingan? Tulingan na may pechay. Stress ka na ba ba? At pang isa to, Madam Claudia, kumusta ka na? Ay, ganda ko. Anong oras yung sauna ngayon? Less stress daw. Last stress. Good tayo. May dumating na parcel guys. So, ang daming binigay sa akin ni Rose and Rye. Mga pang humidifier. Ay, bongga, ang dami. Thank you. May mint, bamboo, eucalyptus. Ay, bongga. Dami. Jasmine mint. And what is this? Pomegranate. Uy, ang cute naman. Pomegranate. Ang galing. Thank you. Kadarating niya lang, binuksan ko agad, di ba? Excitement. The excitement is real. Chones! Nagsasabi ko. Ayun na sila. Chumichibog na. Oh, kayong mga buntis, bakit ayaw niya? Ano? Uy, bawas! Ayaw nga pala, bawal na silang mag-rice masyado. Tingnan mo yung malaking plato pa na gano'n. Wala, sige. Pag... Wala. Ayun, bawal na silang mag-rice masyado. Kasi tataba daw yung mga bebe nila. Mahirapan silang umire. Kain na, Chin. Alam ko kakain ka. Kunwari ka lang eh. Kain na tayo si Pepe. Ready na rin yung vape niya. Mamaya, sa'yo. Kainis, kung kailan nag-start na eh. Off din kami alis ni Froggy. Alam ko na lang yan sa replay. Bye-bye, boy. Che, ikaw na bala kay Chris, ha? Tapos, tulog ata si Jackie. Sabi mo yung mga aso, pakainin na lang. Buti may Facebook live na ngayon. Sa Facebook ko nanonood ng Sona. O, diba? Masaya ako umalis kanina eh. Sabi ko, gusto ko muna manood. Nabuti may sa Facebook pala. So, ayun, nakanood na din ako. Yung traffic, konti lang. Konting traffic lang. Pero kanina tuloy-tuloy yung yung biyahe mula Manang Rotonda. Pagdating lang dito sa sa Guadalupe, lagi naman 'di ba? Dito ang traffic lang. So yun guys, back to Sona muna tayo. Galing na kami sa kanila guys. Hindi ako napag-vlog doon at nanood ako ng Sona. Itinuloy ko, dalawa pa tuloy yung cellphone ko. Grabe to. Ganda nga eh. Ganda ng mga pangako ni President. I didn't mean that. Anyway, we're here sa Ngayon ko lang napasok to. Ngayon lang ako nakapasok dito sa Subdivision ba to? Village lang. Compound lang. Dito nag-ano si Chris nun eh. Tawag doon? Nagbibisikleta kasama si Daddy. Laboy. Sabi mo, pagkagaling Daddy sa trabaho hapon, mga gantong oras, tama, mga gantong oras, alas 5. Nag-aatay niya si Chris. Baby pa kasi, laboy. Lalaboy yan dito niya ni Daddy. Punta na kami sa friend ni Daddy. Papagawa niya yung toy niya. Tapos yung labas nito doon maliit lang pala. Maliit na lang. Kain tayo guys. Ito kami sa Wendy's sa Greenfield. Papatid lang muna kami ng traffic. Grabe. Oo, yan traffic. Kanina dire-diretso yung yung biyahe namin. Papuntan. Ngayon pa uwi. Grabe. Mahilo-hilo na naman ako. Tapos dumaan pa kami sa vape shop kasi nagpabili siya si Pepe ng e-juice.
Nagis yung mga usok doon. Halo-halo na. May mga nicotine din kasi ng iba doon. Grabe yung fla. Kasi lang ako nahilo. Ayun. So, sana may sabaw kasi ito ano. Dito sa Wendy's. Nahihilo talaga ako dahil sakit sa ulo ko. Kaloka. Thank you. Thank you. 15 pesos na pinaswitch size. Salamat. Ito lang sa akin. Sakit nga ulo ko. Let's eat. We're here sa 80 Bar Bistro. Habang nagpapatila pa rin ng ng traffic. Bubuksan na. Please. Ano bang doon? Ayun yung bubuksan yung niya. Sus! Ayan. Sa Greenfield pa rin kami. May mga din doon. May mga inuman pa din doon. Pero dito mas maganda kasi call center. Mas maganda rito. Hindi crowded eh. Hindi masyado maingay. Ito yung jalapeno. Good luck naman. Sige, digin. Try mo. Siling lang ito eh. Jalapeno daw yan eh. Nung libre yung markaba. Alam mo yung tsura ng gumamit tayo ng Oo. Silingan panigang lang eh. Sigang lang ito eh. Wala ko kanina ito nga ito.